guys! I'm Carl Manalo and welcome to my vlog. Ang hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and don't forget to click the notification bell para update kayo sa aking mga videos. So yun guys, alam nyo na, meron akong nalaman na bagong sale sa McDonald's. It's my favorite fries. Naka-sale siya ngayon. Kaya ang gagawin natin, bibili tayo ng 4 large fries kung totoo nga na naka-sale sila. So, please keep on watching. Hi guys! Ayan, umuulan siya. Pero hindi ako nagpapigil sa ulan. Mubili talaga ako sa McDo ng ating paboritong french fries. So, ayun. Ayun na, umandar na sila. Wait lang. Grabe, ang lamig-lamig talaga. Susunod mo talaga yung ulan para lang makain ng french fries. So yun nga, 150 nga lang, small, medium, large. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Mumili na kayo sa mga McDonalds dyan sa Japan. Ayan o, 150. Start nung November 18 to December 6. Small, medium, large. A few moments later. Ito na nga. So, ito na nga guys. Ito na ang ating nabili. 4 large fries. Legit 4 large fries ang binili ko. Kasi 150 lang siya. Minsan lang nangyari to. At minsan lang din ako makakapunta doon. Gawa na malamig na nga dito sa Japan. And matagal ko na din talagang pinan to. So, 1, 2, 3, and 4 large fries. Yay! 4 large fries. Ayan na. Wow. Sarap. And then, inaalis to. Shakashiki. The flavor of cheese. Here. Cheddar cheese. So, ilalagay mo lang siya dito. Tapos, shake mo lang siya. And then, ready to eat. And then, of course, the last one ay ang apple pie. Apple pie. Yay! Everyone loves apple pie. And then, my drinks. Ang drink natin ay tanan! A strawberry shake. Favorite ko yan. Strawberry shake. So, ayun na nga po guys. 4 large fries, 150 yen. To small, from small to large, 150 yen lang siya. Unahin natin ng isang fries. Dapat ba tawin mo natin? Kasi nawala rin yun. Hindi na siya mainit. Hindi siya masakit. So guys, dapat pagkakain kayo ng french fries, hindi araw-araw, hindi laging madami. Dapat maliit lang. Simpleng pagkain lang ng french fries. Dahil ang french fries, hindi siya healthy. Hindi siya healthy kasi nga oily siya. Saka marami rin siyang preservative. Hindi siya yung katulad ng potato na fresh potato na ipiprito mo. Gusto mo talaga ng healthy living na potato, lagayin mo yung potato. Then, parang gawin mo siyang mashed potato on your own. Pero kung french fries ang pag-uusapan, hindi sabi ko na sa inyo, hindi siya healthy.
Ayan, hindi ko na maubos. Nakakaisa pa lang ako. Sobrang bigat niya sa tiyan. Pero, masarap talaga. Promise. Oo. Diba? Bubuaza. So, guys, yun nga, McDonald's is bring back 150 yen price for 2 weeks period starting nung Friday. So, all size go for the same price during this promo. So, guys, it ends here. So, anyway, hindi nga pala to sponsor na kahit na anong McDonald's kasi no one knows exists this vlog. Kaya, para magkaroon tayo ng sponsored something na ganyan, napaka-imposible. So, thank you for watching, guys. I hope you like these videos and comment down below para sa mga gusto niyo pang mapanood na video sa akin dito sa Japan.